Set up na kami for make-up. Kailangan kasi nakaayos siya. Hindi siya nakaayos. Mahirap hanap-hanapin ang mga bagay-bagay. Yung mga products ko yan. Ito, yung mga lalagyan na yan. Diyan ko nilalagay lahat. Dito sa lips, dito sa eyes. Para pag set up mo, at tanggal mo na lang, tapos balik mo ulit. Ganyan. Hindi siya yung ilalagay mo pa ulit sa, diba? Kasi pag ilalagay mo sa bang matagal. So, pag ligpit, ano natin siya. Tutunan ko nga kay Eunice Ibarra. Hello, ito nga pala si Camille, ang aming client for today. Yan yung peg niya. Ano? Yung fine yung hair mo, lalagyan natin siya ng para mapit siya sa kamay. Kasi masyadong fine yung hair mo. Yung iba, sabi nila, yung iba masyado excited yung event. Conditioner, keratin, ganun. Tayo kumapit na lahat ng styling, hindi ma-style. Ang hirap na kasi ang bilis-bilas. That's right. Mas preferred nga ng mga hairstylist yung second day here.
dyan sa part na yan. Ine-explain ko kung anong look yung gusto niya. Kaso, hello, na-timelapse ko siya. Nakakatawa. Anyway, so, tayo doon sa susunod na video clip. Wow naman. Don't forget to like and subscribe, guys.